Mga kapuso, nasayod ba ka? Madaot ba ang atong mata kung manghilamos nga walay tulog? O dili ba kaha, makatakod ba ang ugaling o kung ugaling mututo ka sa taong dunay sore eyes? Sayro nato kana kauban si Dr. Danilo Constantino, usa ka ophthalmologist. Actually, it's a myth, no? Na pag naghilamos ka, pagod ka or kulang ka sa tulog, nakakasira ng paningin. Yung paghilamos, hindi talaga, walang scientific evidence, no? Na nagsasabi na nakakasira siya ng paningin or pagpagod. Ang nakakasira, hindi lang sa mata, kundi sa health natin, yung kulang sa tulog at saka yung laging pagod. Wow! So, myth din ho yun, hindi ho totoo yun. Wow! No? Kasi po, ang sore eyes, nakakahawa yan by direct contact. No? So, by just merely looking at a person with sore eyes, hindi po yan nakakahawa. Ang nakakahawa po is pag hinawakan po nung nahawakan nung isang tao, ang mata ng isang may sore eyes at hinawakan niya ang kanyang mata, doon po nakakahawa. Wow! Number one, ang eyeglasses po is dapat dun sa mga may kailangan lang. Lalo na kung may grado yung eyeglasses. So, mas maganda po ma-examine kung may grado talaga yung mata natin at kailangan ng eyeglasses. So, pag po nagsuot kayo ng eyeglasses ng ibang tao na hindi tama yung grado sa inyo, hindi man po nakakasira, kaya lang mahihilo kayo, sasakit ang ulo nyo. No? So, hindi naman siya nakakasira. Ang isang myth din po is pag may grado yung mata ko, nagsuot ako ng salamin, gagaling ho ba yung mata ko, mawawala ba yung grado ko? Hindi po, no? Hindi po totoo yun. No? Wow! Hugot question yan, no? Parang, kailangan ba malinaw ang aking mata para makita ko ang value mo? Wow! Siyempre, hindi lang po malinaw na mata ang importante, kundi dapat sincere ho kayo at mabait kayo at mabait na tao para makita ng isang tao ang value mo.